morning guys, my name is Mickey and welcome to another travel vlog. Alright, so right now I am here in Baler, Aurora and I am back 2 years ago nung nagpunta kami dito with family, and right now this is going to be my first solo travel. Hashtag going solo. Ayun tayo, hashtag natin yung going solo. So right now I'm at Surfers Garden in Baler and nabook ko lang sila sa Airbnb. So I will link all the details below sa description box, so check nyo lang doon. Quick itinerary of what happened earlier. Supposedly dapat ititake ko yung Genesis bus, kaso chance passenger lang daw ako, and my plan B na nakita ko rin sa Google is I took the 5-star bus, or I rode the 5-star bus going to Cabanatuan for only 202 pesos. And then after nun, pagbaba nyo sa Central Terminal nila, may mga nag-aabang na talaga doon na nagaya na van going to Baler. And ayun na, 230 or 232 if I'm not mistaken yung price nung van papuntang Baler. So a lot cheaper than Genesis, pero if you want to have a budget friendly travel, ayun siya, well, medyo less comfortable nga lang, pero sobrang sulit niya. So, right now, I'm going to eat my breakfast and later papakita ko sa inyo yung lugar. So, yung binuko ko is a backpacker bed. So, ano lang siya, dorm type. So, para mas cheap kasi 500 a night lang talaga siya. 500 plus a night. So, makita nyo sila lahat sa description or i-display ko dito sa video na to. Tingnan natin kung ano yung pinagkaiba ng Baler 2 years ago na nagpunta ko. And I'm really excited kasi sobrang laid back ng environment na to. Sobrang chill. And also, this is going to be my hashtag going solo travel, budget friendly travel for my 22nd birthday. So yeah, I'm turning 22. Cue in Taylor Swift. So ayun siya, ayun lang. So let's travel Baler and I'm excited. So see you around in 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Ayan, nandito ako ngayon sa Sonia's at Surfers Garden. So I'm having, eto papakita ko, I'm having Bicol style Laing. Ayan, focus ba? Ayan, nag-focus. So Bicol style Laing for only, putol pala ako. Ayan, Bicol style Laing for only 75 pesos. And I'm also having Kalinga coffee. So we're for 55 pesos. Sobrang goods na. Budget na budget. So, ay na! I'm done eating. Ang sarap ng laing because the laing nila tapos yung Kalinga dark roast. Sarap, sobrang sulit, sobrang galing ni Kuya Sam. So ngayon pupunta na ako dun sa dorm ko. Tingnan natin yung kama. I'll show you guys. Let's go. Ayan, so ito yung entrance nung Surfers Garden, Baler. Tapos ito yung dorm type nila, yung mga beds na pwede nyong rentahan for only 500 plus pesos. So ito yung shower, shared yung shower niya, yung CR niya. Going here, ayan, actually ito yung maganda. Sobrang ganda nung harap niya, 'di ba? Very bohemian. So upuan, then pagpasok nyo sa loob is ito, ayan. Ayan siya. Ayan siya, 'di ba? Very boho. Tapos ayan, ito na yung mga beds. So actually dalawang section siya. So dito ako nagsistay. Here. Diyan ako nagsistay. Ito na yung pinili ko kasi para hindi na hassle bumaba. Ayan. So actually ito yung CR nila, toilet na shared din. And meron dito na nagulat ako, ang ganda. So meron silang hi vlog. So meron silang outside shower. So ayan siya. 'Di ba? Ang cute, ang bongga. Yan, yay! Oh, I'm all set up. Ayun na, ready na. O, diba, pasando tayo effect dito sa Baler. Napakainit, may lamig. Yan, si Kuya Robert. Hi, Kuya. O, diba? Siya yung sinasabi ko sa inyo na siya yung magtutour sa akin dito sa Baler.
Kuya, ilalagay ko sa YouTube yung number mo just in case na may magpunta. Ayun, so kontakin nyo si Kuya Robert. Bait siya, di ba? Okay, so see you. We will tour around the Baler and I'm so excited. Sobrang excited na ako. So let's begin. See you later. Bye! And we're here sa first stop natin, which is Museo de Baler. So, one of the most historic place here in the Philippines is Baler. So, sa loob, alam ko makikita dun may mga paintings, may mga gamit ni Aurora, ni Manuel. Then, andun din yung mga posters or artifacts ng I think may mga buto din dun eh. And then ayun, i-describe din dun kung ano yung stage of Baler. So mamaya pupuntahan natin yung church kung saan talaga nangyayari yung stage of Baler, which is the Philippines versus the Spaniards era. Ayun na, napasok ko na yung mismong museum. So ayun, bawal mag-video sa loob. You can only take pictures, pero yung makikita nyo talaga doon is kung ano ba talaga yung saan nagmula yung Baler. Dinidescribe din nila yung mag-asawa na si Manuel Quezon and si Aurora Quezon. So, after nito sa museum, pupunta tayo sa bahay ni Aurora, yung asawa ni Manuel Quezon, and let's see kung ano yung makikita natin doon. Hey, let's go! Yes! Alright, so the next stop muna before tayo doon sa bahay ni Aurora Quezon is itong Baler Church. So sobrang historical nito kasi dito nangyari yung siege of Baler. Ano siya? Filipino versus the Spaniards. So sobrang, I think renovate na nila to kasi dito kasi nagkuda dati yung mga Spaniards, so na-outnumbered na sila nung Filipino soldiers. Kasi I think ito na lang ata yung natitirang matibay na bato na pwedeng pagkutaan nila ng mga Spaniards. So ito siya. And nandito na tayo sa next destination natin, yung bahay ni Aurora Quezon, ang ina ng Red Cross. So siya yung kauna-unahang chairperson ng Red Cross na naging official organization dito sa Pilipinas. So ito siya, tingnan natin kung anong makikita natin. Siya yung isang asawa ni Manuel Quezon. Let's go! So, meron dito yung, ang cute nito, oh my god, baka mabasag. So, ito yung kaunang-unahang plancha, inilalagyan ng coal. I don't know if makikita nyo siya. Ayan, tinan natin. Ayan siya. Ito yung kaunang-unahang plancha. Tapos, diba, naabutan ko pa rin tong sewing machine na to. Bongga si Doña Aurora. And we're done! So, if you're wondering kung magkano yung entrance dito sa bahay ni Doña Aurora, alam ko, nasa 30 pesos siya. Kasama siya nung binayaran nyo sa museum. So, ayun lang. So, saan tayo next, kuya? Hanging Bridge? Ayun, so Hanging Bridge na kami next. So, see you there! Ay, liwanag ko. And we are here sa, ayan, Hanging Bridge. So, ang haba niyan. Mamaya tatawirin natin yan. And then actually, pagbaba nyo ng Hanging Bridge, may mga souvenir shop dito. So, if tatanungin nyo kung may entrance fee ba, wala. So, free lang siya. Kailangan nyo lang lakasan loob nyo pagtatawid kayo dyan sa Hanging Bridge. Ayun. O, diba? Tawa si Kuya eh. Kasi may nakita kaming na lulula eh. So, ayun. Sa likod ko, puro souvenir shop. So, if you want to buy souvenirs, anything that will remind you of Baler when you go home. So, pwede dito. Meanwhile, let's go to the next one. That's everything. Hi, ate. Diba? Diba? Let's go. Thank you, kuya. Saan tayo sunod, kuya? Ermita po tayo. Ermita. Yun.
Ermita na. Pagod ako. So, let's go! Ayan! And we are back dito sa vlog. Of course, sa Baler pa din. So, right now, we're in Ermita Hill. So, this is one of the most probably historic place in Baler kasi nung nangyari yung tsunami noong 1735, only 7 families survived on that incident. So, ang daming namatay, ang daming nasawi during the tsunami. And then, nakakamangha lang kasi that 7 families really climbed up this Ermita Hill para lang makasurvive. What will you find here in Ermita Hill? Well, basically, makikita nyo dito yung kung gaano kataas tong hill na to. And then, makita nyo din yung part ng Baler, overlooking. And then, banda doon, actually pupuntahan natin mamaya, may mga pasalubong. So, souvenirs din na mabibilhan nyo. And then, may malaking sign na, I think I love Ermita Hill or Ermita Hill. So, let's check it out! Ayan guys, so, yung sinasabi ko sa inyong 7 families na nag-survive, ayan sila. Sa baba lang siya ng Ermita Hill. So nakakamangha lang kasi kung titignan nyo, may nanay, tapos dadala niya yung bata para lang talaga akatin tong ganitong katarik na hill. So, ang galing, sobrang galing, sobrang historic niya. 7 families survived during the tsunami here in Baler. Inakyat nila to. Siyempre, ang creepy, kikilabutan ako, pero malaking part siya ng history ng Baler. So, ayun siya, the 7 families. Ang galing. So, we're done sa Ermita Hill. Nakita nyo na yung 7 families. And now, we're off to Diguisit. I think ayun yung Amco Rock Formation. So, medyo maulan na. O, tingnan natin kung makapag-vlog pa ako doon. So, see ya! Meanwhile, so guys, ayan, may akati kaming falls. Actually, wala siyang tawag. Sinabi lang sa akin ni Kuya na mag-picture daw ako dyan. Pero parang ang ganda. So, tara, natin natin. So, yun, kailangan. Buti na lang naka-hiking sandals ako. So, tingnan natin. Punta tayo sa kabila sa taas. Parang ang ganda. Off ko muna to, baka mapinish ako. Bye guys! a few inches later. Ito yung falls. So, napagod ako. Actually, sobrang dulas ng lupa. So, delikado talaga pag hindi ka naka-hiking sandals or any shoes na may grip. So, ito yung picture ko. Yan. So, thank you kay Kuya. Yan siya. Diguisit Beach is one of the unique beach in Baler because of its rock formation, which is nestled along the shore of Diguisit, making it one-of-a-kind scenery that is Instagram worthy. But be careful, you are not allowed to swim on this due to the waves and big rocks. And if you're wondering, you can take pictures, a lot of pictures on this beautiful beach without any entrance fee. Enjoy! Alright, so we're here sa next destination, which is the Millennium Tree, Balete Tree. So actually ang tagal ng biyahe from the Diguisit Rock Formation going to here. It took us I think more than 15 minutes. Feel ko nga 30 minutes pa yun eh. Grabe, ang tagal, nantok ako sa biyahe. Pero worth it kasi ang laki ng puno. Oh, sana all malaki. Charot. So ayun siya. Once you go here, you will pay 15 pesos. 15 pesos entrance fee, and then kung papasok kayo sa loob ng Balete Tree, which is kasya daw yung 15 na katao, you will pay 10 pesos each. So para lang ma-experience nyo yung loob ng Balete Tree. Ayan, and we are going inside. Sige, magmarunong ka balabat. So ito siya ang alright, ayan. So, nandito tayo sa loob ng Balete Tree, which is, I think, kasya nga yung 15 na tao dito. So, ito yung loob. Ang ganda. Ayan, ayan yung taas. Then, ito yung actually, andito ako sa gitna ng Balete Tree. So, sobrang creepy kasi ako lang mag-isa dito. So, ayun siya. Balete Tree. O, diba? Ang ganda. Actually, ang ganda nung bandang taas niya. Sobrang artsy. Yan o. Balete Tree is probably one of the magical spots in Aurora.
When we heard the name Balete Tree, it is synonymous to different kinds of superstitious beliefs such as capres or encantos. But this 600-year-old Balete Tree in the town of Maria Aurora will surely give you all the magical vibes. And hey, you can climb the tree to take photos, but for sure, be careful. Alright, so that's it for our Balete Tree adventure. So, creepy ng loob. Pero, ayun yung makikita nyo. Good for 15 daw yung pwedeng mag-pick. And then, ang taas niya. So, ang amazing niya lang. So, ayan siya. Balete Tree. And that is it for our Balete Tree adventure. But wait, there's more. Intrigue enough? Well, keep on watching guys, because this next destination will surely give a more magical vibe to our Balete trip. Hi guys, so last destination for the day, for this day tour. So andito ko ngayon sa may Mother Falls. Actually magre-register pa lang ako, and sabi ni kuya nasa 200 daw yung babayaran ko for the tour guide, and kailangan para makaakit ako dun sa mismong falls. So let's see kung makaka-survive tayo. Yan, may sign siya dito na welcome to Mother Falls. So paparegister tayo. Ayan, so bakit na kami ni ate. Ayan si ate Doray. Siya yung ano ko, yung guide ko. Ate, kakayanin ko ba? Kayang-kaya, sir. Kayang-kaya. O, diba? Si ate nga, strong yan. O, so, Batang-bata ako, sir. Ako nga, 43 years old na ako. Kung Diyos kayang-kaya ko. ko lang. Ito. Goals ate. Ayun, pag baba nyo, pag baba ko doon sa tricycle, yung kanina, yung pag-akit ko, after nung may sign ng Mother Falls, magre-register ka ng, magkano ate? Name, magre-register. Oo, register ng name muna. Tapos bayad ka ng entrance na 30 pesos per head. Oo. So, bibigyan ka nila ng guide. So, doon na nila binigay sa ate Doray. Okay. Tapos, after nun, lakad ka ng onte, may babayaran ka na 30 pesos na environmental ba yun ate? Yes po. Ayun. Environmental fee. Tapos, ayun na. Yung bayad sa tour guide is nasa 200. Which is, After naman siya. after ng service. So, 1 point, ano to ate? 1.3 kilometer. Ayun, 1.3 kilometer daw ang magiging trek natin for today. So, Papunta lang yun, sir, ha? papunta. Titingnan natin kung kakayanin natin. Hindi pa kasi ako nagla-lunch. Grabe, sir, anong oras na to? Oo nga eh. Pero pagbaba magla-lunch ako. Lalapang tayo ng marami. So, ayun lang. See you later. Di ba? A few inches later. So, sabi ni ate, habang tumatagal, ayan, habang lumalapit tayo sa falls, palalim na ng palalim. Magulat na lang ako hanggang ulo ko na. Diba? Pero, guys, ayan siya. Ang linaw ng tubig. Sana ganito yung baha, no? Ganito kalinaw. Sir, actually, ganito rin siya, kahit baha. Wag lang yung may landslide siya. Kasi nga doon na nagko-color brown. Ang ganda. Ang ganda. Nakaka-motivate. So, Saka ayun. yung tubig talaga nakaka-refresh. I know. O, diba? Fresh at glowing pa din si ate. Ako, hulas na. Pero, ayun. I don't know if maririnig nyo ako, pero yun nandito sa gilid. Ayan, si shower. Shower falls. So, wala pa si mother. Ang tagal ni mother. Ayan, tumatanaw na. Ayan na ba? Tumatanaw na. O, tumatanaw na to si mother. Mother, magpakita ka na. Hindi pa yan siya. Hindi pa yan siya.
dam lang yung sir para makapasok yung tubig. Ah, Nagtatago ako. talaga si mother actually para bulagain ka pagpasok mo doon. Nagtatago daw si mother. Ito si mother talaga pag sasabihan ko to. Mother, ano ba? O diba? Ang mother kasi Ang marami. ganda! Marami kasi ang mother ng mga mga Eventually. And there you have it, the majestic Tumabo Mother Falls. Well, the trek was worth it because you will be amazed with the stunning views, and even I was stunned of how beautiful this place is. Oh, by the way, no eating is allowed in order to protect this wonder from trashes. Be reminded, be a responsible tourist. Ayun, nandito na kami sa Mother Falls. So, thank you ate. First na din si ate. mother ko. Si mother nagpakita. So, ayun, mag-picture lang kasi yung camera ko baka masira kasi umahangge. So, see you later! And of course, I didn't miss the opportunity to swim in this crystal clear, blue, cold water. Well, it felt like my tired body just got relaxed. I totally enjoy it, guys. So, you better visit this place. Alright, and we are done sa first day ko dito sa Baler. So, I still have Sunday and Monday. Ano ate? Sobra. Oh, tanong ni ate kung nasulit ko daw ba? Sobra. So, I guess hanggang dito na lang muna for day 1 kasi after nito, babalik na ako ng gardens, Surfers Garden, Baler. So, doon ako tumutuloy as of now. So, prep and everything. Tapos and that is it for my first day here in Baler. A thrilling one indeed, but adventure is not yet over. As I go to the ever beautiful De Casalaran home and eat at the famous Kusina Luntian and visit the Sabang Beach. Stay tuned for the part 2 of this 3 days budget-friendly trip in Baler. Just like what they say, adventure awaits.